So we're back again, guys. O, Panalong, hold upan mo. Hold up! Hold up. Yun, sa iba rin tayo nag-hold up. Tapos basically pumunta kami ngayon ng Ordaneta, Pangasinan. Then sasabahan ko yung pinsan ko na ewan ko, papalit na naman ng tambucho ng motor niya. Tapos, wait lang, meron pala akong good news. Sinend na pala yung form ko sa unit team, okay? Ewan ko, nasabi ko na yata sa vlog ko. Tapos ito yung picture ko, na pinicturean ako. Then, yun nga, may pag-uusapan tayo about kay 2 joints ni BBM. Hold up! O, kung sakaling yan, Hold up! hindi ka makapag tawag doon, maka-move on sa hold up. Tinuruan ko kasi siya. So ayun nga no, nag-2 joints si BBM sa caravan niya. Pero kung ano nung tinuturo ni Atty. Larry doon. Pero goods naman niya, mas bagay niya nga mag 2 joints eh. Joints parang mafia. Mafia. Real talk lang to my man. So ayun, mamaya natin pag-uusapan about 2 joints ni BBM. Pupunta muna kami sa Ordaneta. Ewan ko kung anong ganap doon. Tapos, ano pa ba? Ano sa time check, 12:15. So ano pa may pag-uusapan natin dito sa bahay? About kay Doggy. Yun nga, about kay Doggy pala. Maalis na siya. Alam niyo naman idol ko si Boss Dogs. Ewan ko kung totoo kung pupunta na siya ng Belgium. Pero yun, Boss Dogs, ingat na lang sa'yo. Tawag dito, flight safe ba tawag doon. So ayun guys, kita-kits na lang mamaya kung anong ganap sa Ordaneta. Ayun guys, dito na kami sa may bypass road, dito sa may Ordaneta. Yun, habang nag-aantay while waiting. Diba, English na ang Tagalog. Tawag dito, naantay namin na sila. Diba, on the way na sila, diba? Oo. Okay, on the way na sila. Guys, meron pa pala akong sticker. May dumating na bagong sticker ng Sara BBM, yung unit team. Tapos, yun, comment na lang kayo kung sinong may gusto. Matagapangkasinan lang guys kasi tawag dito yung malalapit lang sa akin para mabigyan ko kayo. Tapos, ano ba? About dun sa 2 joints na kay BBM na tawag na tinukit. Alam ko, ang nagturo lang din sa kanya dun yung mga si Atty. Larry ka dun. Alam niyo naman na si Atty. Larry, loko-loko. Pero, yun nga, sana hindi mabigyan ng issue. Sana hindi nila bigyan ng issue yun. Mamaya, issue na naman si BBM. Ganito, addict, sabihin na naman nila. Alam naman na natin na ini-issue na nagko-cocaine daw si BBM. Pero hindi naman talaga. Ano ba ako? Kaya dapat, kung ako sa'yo, BBM, wag mo na aralin yung 2 joints. Makakasira lang ng kampanya mo yun. Kaya guys, tawag dito, hindi ko alam kung si Doggy yung nakita namin sa may Manawag, kung yung Mustang ni Doggy. Pero in case man na bumalik na kami dun sa bahay, kung madaanan pa namin, kung nandun pa yung sasakyan niya, ma-picture tayo sa sasakyan niya. Tapos, meron pala akong gumagawa ako ngayon ng sticker. Ng sticker ko, sarili kong sticker. Baka sakaling makita niya ako, bibigyan ko kayo ng sticker. Sabihin nyo lang pengen ng sticker. Kung sakaling mapilang ko siya. Pero gumagawa pa lang ako ngayon eh. Hindi ko alam kung ano. Baka sakaling meron rin marunong mag-edit dyan about sticker. Gawa niya ako din. Papasahan ko kayo ng Gcash. Parang bayad ko lang din. Kaya guys, tawag dito. Papagupit ako ngayon. Yung maangas. Tapos yung dito na sa gilda yung trim. Kasi kita naman sabog-sabog na yung buko eh. So nakauwi na pala kami. Okay. Then naisot na namin yung pipe na gusto niya. So basically ang pangit. Tapos yan, ang igupit mo sa akin yung trim lang yung maangas. Yung pag nakita ako ni BBM, gagawin niya akong assistant. Tapos pag nakita rin ako ni Sara Duterte, yung gagawin niya akong vlogger. Ako nga kayo mag-try mag-gain Tarman. Mag-razor. Pwede ba sa gilid? Sige nga. Ano to? Try ko Dita. Tama pa ganito. Paano ba? Ganyan? Hindi, pag gano'n. Gagawin ko na. Oo, pwede. 1, 2, 3. Tingnan nyo guys Tawa? baka suwa.
Kailangan ko pag-gugupit na sarili ko sa tala ng buhay ko. Yan. Tapos, pag-ito daw. Uy, tama mo, nasa ganun. Bubo ka. Mamaya, ayusin natin. Nasa ganun. Mamaya, magmukha tayo. Magmukha na yung koke. Bugod, di na mabulto. Yan. Maikli. Hindi pala natin na hindi na natin nakita na abutan si Doggy dyan sa may Manawag. Nagpapais pa kasi siya eh. Tapos yun, siguro sana before siya umalis dito sa Pilipinas, makapagpa-picture tayo sa kanya. Yun. Kasi yun nga, balita ko alis na siya, babalik na ng Belgium. Kaya, yun, Boss D. Baka naman, bago ka rin umalis, makapasok ako sa pinapagawa mong bahay. Malapit na yung matapos eh. Ano ko, this year matatapos na yun. Sana yun, kung hindi nyo kilala si Doggy guys, siya yung nagpalakas ng ML dito sa Pilipinas. Nang dahil din sa kanya, dumami streamer, dumami yung mga player ng Mobile Legends, yung mga tournament, nag-boom, sumikat. Yun, kung kilala nyo siya. Kaya yun, na rin yun, successful vlogger na rin yun. Dati lang yun eh. Ang alam ko parang janitor lang siya sa Belgium, Italy. So ngayon dito nakahanap siya ng opportunity. Sumikat siya dito sa Pilipinas. Naging siya, yun, naging milyonaryo, nakabili ng 3 sasakyan na sports car. Tapos yung mga iba pa na SUV, napagpatayo ng malaking bahay, nakabuo ng isang team sa ML. Yun. Kaya guys, sa mga streamer dyan, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Stream lang kayo. So umpisa lang mahirap, pero syempre darating din yung time na magbo-boom kayo, sisikat. Kaya ko vlog lang ng vlog. Kahit na walang nanonood, nag-vlog pa rin ako. Kasi alam kong sa umpisa lang. Yung alay nyo, di ba? Kaya yung hold up na intro ko, sa kanya ko natutunan yun. We're back again, guys. Hold up. Hold up. We are back again, guys. Hold up. Hold up. So we are back again, guys. Hold up. Hold up. Kasi nga, di ba, idol ko siya. Yung hold up. Ayun guys. Sana before kang umalis, Doggy, magpapicture tayo. So, tawag dito. Kita-kits lang tayo mamaya kung anong result ng buko. Arman yung maangas ha. May maangas. Then sa mga taga-Pangasinan pala dyan, na gustong pagupit na home service, chat nyo lang si Arman. Ito yung Facebook page niya. Facebook niya, PM nyo lang siya. So mamaya na lang guys, kita-kits na lang kung ano result. So ayun guys, tawag dito. Tapos na tayo. Yan. Salamat sa napakaangas mong buhok, Arman. Yung kupit natin ngayon, mas gagana na naman tayo mag-vlog. Gawa ng kalokohan, ng content. Yan, mas aggressive. Baka pag-aso aggressive. Tapos, yun. Puntage muna natin tong buhok ko. Tara. So yun guys, tawag na, nakita nyo na may montage, di ba, kalokohan. Sabi sa inyo, aggressive na ako ngayon eh. Then, ang bago ang lahat, shoutout pala ako. Shoutout ako kay Marian Salinas, tapos kay Ate Rhea Salinas. Yan, nasa Canada, tapos nasa Russia yung mga yan. Ayan, nasa Russia. Kaya sabi kay President Vladimir Putin, baka baka girahin nyo kami dito. Nagtatahimik lang kami dito. Shoutout nga pala kay Roger Lejano, shoutout kay Kate Takits, shoutout kay Life of Being OFW Navarro, shoutout kay Marilo Bulyan, kay Dautol, shoutout kay CBH, shoutout kay Irene Tolibas, kay Life of Being, ayun, nasabi nga pa, kay Eunice Delphine, shoutout.
Kay Jamie BS, shoutout sa'yo. Kay, ano pa ba? Kay Margie Milan, shoutout sa'yo. Kay, kanino pa ba? Mark Ivan Yohanon, shoutout sa'yo. Kay Jose Laurente. Kay Lynn Fernandez, sino pa ba? Kay Jetro Manales, kay Bayao. Tapos kay Bill, Christian Aquino. Kay Brother John Carlabule, shoutout sa inyo. Shoutout sa lahat ng pamilya ko. Pasensya na kung may mga hindi pa ako shoutout, basta shoutout sa inyo guys. And maraming salamat sa suporta doon, lagi ko sasabihin. And yan, sama-sama tayo aangat ulit. Then, dito ko natatapusin yung vlog ko. Soon na, peace out. Peace! Squeeze me oh so tight. Show me